Hello guys! Magandang gabi. Dumating na yung ating Shopee. Yung ating order na mic. Ito siya. Seal naman. Yun lang yung kanyang packaging. So, mag-unboxing po tayo ngayong gabi. Tingnan natin kung gaano nga siya kaganda. Kung tayo ba'y mapapa. Wow! Okay. Yan po. Unboxing na natin siya. Sorry. Oh! Wow, may another box sa loob. Ito na siya. Okay, tingnan natin kung worth it nga yung ating price. Kung gano'n nga ganda ang Vimo S COMICA microphone. Okay? Ito ang ating gagamitin sa ating pag-vlog na mic. Kakabit natin siya sa cellphone. Sana okay naman siya. Okay? So, tingnan natin. Oops. Haba. Tingnan naman siya. So, guys, oh. Ayan. Ang ganda rin naman siya. Ibaliktad pala. Sorry naman, baliktad pala talaga siya. Ayan. Ganda, no? Ayan. Tingnan nga natin kung gano'n siya kaganda. Ayan, tinanggal natin yung plastic. Maganda naman siya. Tingnan natin kung the same nga sa naka-post. Ano ba yan? Push. Ayan, push. Push lang. Oh, wow. Sa packaging, ganda naman siya. Oops. Tcharam! Ayan. Yung in-order natin is COMICA block. So, I think ito yung kanyang charger. Yes. Ito siya. Ano ba? Ayan, ito yung charger, I guess. Ito. Oh, nice. Ito ang kanyang mic clip. Okay. Dalawa. Okay. So, kung mag-interview tayo ng tao, meron tayong mapapagamit sa ating kausap. Okay, nice. Ito naman, ano kaya ito? I guess ito naman yung kanyang ikakabit natin sa ating phone. Kasi ang alam ko meron siya ikakabit sa phone. Ayan. Cable. Ay, may buhok pa. Nice, dalawa din. So, ito yung lalagyan natin sa mic para I think yung wind or another sound ay hindi ma-pick up. Ito ay pag gusto mo ikabit sa headphone mo or whatever. Nasa yun kung kabit natin sa phone. Saglit lang baka wait lang. Parang may kulang. Alam ko kung nasan siya. Natin kakabit sa phone ay I guess ito nasa ilalim. Ano ba? Oo, ito. Yun. Pero I think sobrang lobat siya. Wala siyang battery, so I need to charge first. Pero bakit wala siyang charger na kasama, no? So, paano ko siya
magcha-charge kung wala siyang charger? Uy, wala siyang charger guys. Ito. Okay, let's see. Cha-charge natin siya. Ito yung volume. Low. High. Okay. Pero wala din siyang. Okay. Tingnan natin kung mag-charge na. So, guys, ito ay ito. Tama ba? Oo, dito yung charging. At syempre, kukuha tayo ng kung mag-charge siya, guys. Nalagay natin siya dyan. And then, ilalapit natin yung charger dito. Kasi may naka-charge din yung iba din. So, siya guys. So, isasaksak natin ng ganyan. At of course, isasaksak natin dito. Tignan natin kung mag-charge siya. So, for working naman, at ang titingnan lang natin kung paano kabili siya ng full charge. Ay, dami na rin natin itong nabili natin na power bank ng iPhone. China-charge na rin natin. Hindi ko na vlog kung paano buksan pa. Pero the same day actually dumating yan. Kararating namin ngayon. Ayan. So, mga china-charge natin siya ngayon. So hopefully, yung bilhin natin sa Shopee ay gumana ng maayos. So far, so good sa tingin ko, maganda naman ito. May pagbala-balahibo pang nalalaman, ano? Ang cute. Ayan. Pero actually ito, ay, ang gamit naman talaga nito ay pang cancellation ng noise, no? Para mabawasan yung hangin or yung napipick up na ingay. Yung boses lang natin yung maririnig. Mamaya, titingnan natin paano ikakabit pagkatapos natin mag-charge. Okay, so far so good guys. Ito lang muna yung ating vlog regarding dito sa ating mga napamili. Naikabit ko na nga yung meron din tayong binili sa Shopee na lagayan, patungan ng laptop sa likod ng upuan ng driver seat. So, naikabit ko na. Hindi ko na na-vlog. Hindi ko na naipakita sa inyo. Next time na siguro. But it's so far, ito muna. Yung mahiwagang buhok. Tontuwa talaga ako dito guys. Okay. Thank you sa panonood. God bless.